Magandang umaga mga idol. So bali ngayon may isi-share ako sa inyo about sa hard starting ng isang makina. So ngayon mga idol, pag nagka-trouble kayo o nakaranas kayo ng hard starting ng makina, ano-ano ba ang mga dapat na chine-check? So bali ito, isi-share ko sa inyo kung ano ang mga nagiging dahilan or nagpipenetrate kung bakit nag-hard starting ang isang unit. Siya nga pala, ito pala ay isang forklift MITSUBISHI 3 tons. So, bali ito, ang concern ni Amo, hard starting daw sa umaga. So bali, ang sabi niya, i-check ko daw lahat kung bakit nagkaganon. Tapos sabi niya, aandar siya pero biglang patay. So bali, ngayon, i-share ko sa inyo kung ano-ano ang mga dapat chine-check pag nag-hard starting ang isang makina. So ngayon, umpisa tayo sa battery. Battery, pag low power ang baterya mo, nagkukos ito ng hard starting dahil hindi niya kayang may paikot ang starter or hindi siya kayang makapag-supply ng power doon sa starter na kailangan ng starter. Kasi buong sistema kasi pag once na mag-start, buong power ng baterya mapupunta doon sa starter. So ayun mga ka-idol. So bali din ang pangalawa, ang chine-check nyo, body ground. Pag ang body ground ay mahina, hindi siya makapagbibigay din ng maayos na source ng negative or ng ground na kinakailangan ng isang makina. Yun din ang tatandaan nyo. Pangatlo, air cleaner. Kung marumi yung air cleaner nyo or sira na, tulad nito, na-check ko din. Wala na. So bali ito, sobrang dumi na. Kaya nag-hard starting yung isang unit. Isa din yan sa naging dahilan na hard starting ang isang unit dahil madumi. Dahil hindi na makakahinga yung makina mo. Or hindi na siya makasaksyon ng hangin dahil sa sobrang dumi or dragging yung air cleaner mo. So, pang-apat, langis. Check nyo. Kung may label pa ba kayo ng langis or sobrang dami ba ng langis or nag-oil sludge. Kasi yan sa tatlo na yan sa binanggit ko. Pag once na nagkulang ang langis mo or na sobra ng langis mo or nag-oil sludge, magkukos ka rin ng hard starting yan. Ang sa kulang ng langis at sa sobrang langis, ganun din ang naging symptom nun. Mag-hard starting ka dahil nga hindi siya magkukos ka rin ng hindi na siya makapagbigay ng hindi siya makapag-supply ng buong makina mo ng langis. Magkukos din yung magsididikitan ng mga bearing, ng mga piston mo or bearing ng connecting rod mo, camshaft, lahat. Ano pang posible na mangyari. Pang-lima, ang una nyo check yung valve clearance. Ito ang valve clearance pag malakas or malaki na ang gap or sobrang manipis, ganon din po ang magiging symptoms nun. Mag-hard starting din ang isang makina. So dapat kailangan susunod kayo sa manual ng standard kung magkano or ilan ang ibibigay mo na valve clearance ng intake at saka sa exhaust. Importante po yun, ang valve clearance. Kasi magkukos ka rin din yan ng hard starting. Pang-anim, blow plug. Ang symptoms naman sa blow plug, pag nag-hard starting, sa tuwing umaga lang. Tuwing umaga, hard starting ka. Pero pag napaandar mo namang makina at uminit, tapos pinatay mo yung makina, tapos gusto mo naman paandarin, aandar siya, ito yung symptoms niya. Sa tuwing umaga lang ang hard starting ito, ang blow plug. So ito naman, ingat-ingatan din kasi itong blow plug kasi minsan din sa sobrang katagalan, napuputol yung dulo. Kapag yan ang naputol ang dulo, ang ibang ginagawa ng ibang mekaniko, magta-top overhaul. Dahil yung dulo na yon, yung halimbawa lang ito yung blue plug, blue clutch to. Ito yung blue plug.
pag yung dulo na yon mapuputol, mapupunta yon sa piston. So bali ang ibang ginagawa nun talaga, kahit naman sinong mekaniko, ang ginagawa magta-top overhaul para lang sa kunting naputol ng glow plug. Yung iba din may special tools na hindi na kailangan mag-top overhaul. Una, may puller siya na special tools para sa puller ng glow plug. Ang ginagawa, tinatanggal yung kung saan yung naputol yung glow plug, tinatanggal, tapos tinatanggal yung injector. Dahil meron silang nilalagay na itoscope na camera, tapos ikinikta sa cellphone or tablet, tapos andito nilalagay yung magnet or yung parang yung poser. Yun ang nila, yung iba ng paraan ng mga ibang mekaniko. Pero ang kadalasan, pag wala kayong special tools, ang ginagawa top overhaul ang ginagawa ng iba. So pang-pito, ang unang chine-check pag starting, diesel. Titingnan nyo yung diesel kung anong status na ba ng diesel, madumi ba, contaminated na ba, or mababa na ba ang diesel mo, wala ka ng diesel. So yun din ang chine-check nyo, kasi pag wala kayong diesel, hard starting talaga ang unit. So pang-walo, check nyo ang mga linya ng diesel pipe. Check nyo rin kung may leaking ba, kasi kung may leaking ang system ng diesel nyo, magkakos ka rin ng hard starting. Dahil kung bakit, pag may leaking ang, halimbawa kung may leaking ang plunger pipe, magkukos ka ng hard starting dahil magkakaroon ng air pocket yung sistema ng diesel mo. So yun, nagkahangin yung diesel. So magkakos ka talaga ng hard starting nun. So pang siyam, ito, limp pump diesel o pimp pump diesel. Ito, chine-check nyo. Ang kadalasan ng mangyayari kasi magigiwa ito, palaging sinasalsal ng mga ibang mekaniko. Ang dapat kasi nito, hintayin. Yan, hintayin. Huwag yung puro ka ng pump. Kasi ito ang masisira ang valve nito sa loob. Kasi pag ang tendency naman ito, pag masira yung valve, na pag nag-stack up open siya, ang diesel mo ay hindi siya mag-steady sa filter, kundi matutuloy-tuloy doon sa tangke mo pabalik. Yun ang naging yung magiging sintomas ito. Ang sintomas din naman ito, pag mag-hard starting, pag andar mo ng makina, so mapapansin mo magaspang or palyado. Tapos pag pinapump mo to lagi, pumipino yung makina. Ito yung ang sintomas niya nun. Ang relief valve niya na sa loob ay sira na. Kundi mayroong tendency na stack up close or stack up open. Yun lang naman ang mangyayari nun. Ito ang magiging symptoms niya. Tandaan nyo, ang sintomas nito, yung limp pump, pag andar ng makina, tapos napapansin nyo, ngatal-ngatal yung makina mo, tapos pinapump mo to, pumipino yung andar ng makina mo, ito yung sintomas nun. Hard starting. Pagkatapos, sunod, pang-sampo, fuel filter. Pag ito naman, ang fuel filter, marumi, magkakaroon kanin ng hard starting dahil nga hindi na siya maganda na maibibigay hindi na magandang bigay ng diesel doon papunta sa banjo bolt. Kasi ito, ang tendency rin nito, kung kaya ito nasisira lagi, dahil hindi nagpapalit ng fuel filter pag nag-change oil. Kasi ang buhay ng fuel filter, every 3 months or 10,000 km. Pero yan mga ka-idol, dapat hindi po kayo mag-alala kung saan kayo pipili, kung susunod ba kayo sa manual na 10,000 km ang takbo, palit ka agad sa fuel filter, or pagkalipas ng 3 buwan. Yan, palitan nyo na. Nasa inyo na yan kung saan kayo magbabase, sa 10,000 km ba or 3 months. Sa 3 months
palitan nyo. Kasi nga, pag once na hindi kayo regular nagpapalit nito, ang titirahin nito na masira ang injection pump at injector. Yun ang magiging cause nun. Kasi maglo-low power ang injection pump mo at tapos magdi-delay dahil nga sa madumi mong fuel filter. Dahil hindi ka regular nagpapalit. At tapos, ang sunod naman check, pang siyam, ang banjo bolt. Ito, banjo bolt. Pagkatapos ito mga ka-idol, wala itong tinatawag na yung katulad ng pinakita ko sa inyong video na katulad sa crane na yung tinatawag na fuel pressure nakalimutan ko yata. Fuel pressure relief valve. Yon, wala to. Kasi ang ano nito ay ito. Ito, tinago ko lang to kasi nilagay ko lang dito kasi tiningnan ko to kagabi. Ay kahapon, ng hapon. Ito yung ano niya, yung tinatawag na suction shut off valve. Or kung tinatawag sa mga latest ngayon na model na mga sasakyan yung may ECM o PCM, ito yung tinatawag na suction control valve. Pero ito sa semi-electronic, ito yung shut off valve. Or kung sa mechanical, ito yung tinatawag na fuel pressure relief valve. Ang function naman nito mga ka-idol or ang ano nito, ang symptoms nito, kapag nag-start yung makina mo tapos biglang patay, ito yung sintomas nito. Ito ang isang dahilan nito. Dahil hindi siya nag-shut off or hindi din siya hindi siya hindi siya gumagalaw. Ito. Kasi ito mga ka-idol, kapag ito ay sira, kasi ito magsa-shut off. Iyan open for yan, magdi-deliver yan ng diesel. Pagtaas yan ang off, patay ang makina mo yan. So ito ang magiging dahilan kapag pag-start ng makina mo tapos biglang patay, ito ang chine-check nyo. Ito ang unang-unang check nyo, yung shut off valve. Ito ang magiging sintomas nun. Aandar yung makina, matino namang andar, maganda ang response ng RPM mo, pero pag travel mo, biglang patay. Maya-maya. O ito yun. Ito yun ang isang problema nito, yung shut off valve or suction control valve. Tapos susunod, ang titingnan nyo, injection pump. Ang injection pump, pag hard starting, kadalasan marumi ang diesel mo or late timing. Tapos pag susunod, injector. Ito ang talaga ang chine-check nyo kasi nga din, pag once na rin na tong injector na to, dahil nga din sa karumihan ng filter mo or hindi kayo nagpapalit masyado ng fuel filter, yun ang tapos magkaka-cause ng carbon doon sa middle nozzle niya, yung sa dulo. Yun ang tapos ang karamihan din naman doon, kung hindi masirado, masubra na masubra na ang diesel. Kung ibig pang sabihin, ma-reach ka sa diesel. Dahil ang kadalasan ng masira, kapag sira yung fuel filter mo, ang kadalasan masisira kasi dalawa lang. Either kung masirado yung injector nozzle mo, or lalaki yung butas. So bali, wala na siya sa atomize. Yun ang Sa naman, malalaman mo naman pag barado na yung injector niya, ay palyado ang makina. Ganun, ang sa din naman, ang sa rich na system, or malaki ng buga ng injector mo, ang kadalasan na malalaman mo ay titingnan ka rito sa dipstick. Tingnan mo kung dumadami ba yung langis mo. Kasi nga, sa sobrang dami ng buga niya or hindi na siya atomize sa pagbuga ng injector, ang iba kasing diesel doon napupunta doon at nahuhulog doon sa langis. So yun mga ka-idol, yun ang titingnan nyo din. So susunod, check nyo rin ang mga vacuum leak o so mga intake manifold. Kasi pag ito ay singaw or lumuwag ang mga tornilyo, hindi sapat or singaw yung suction niya. So mag-hard starting ka rin nun. So ito, at ito naman yung panghuli, ito yung loss compression. Loss compression ng makina. Pag loss compression ng makina,
hard starting ka nun. Ang solusyon lang nun, pag loose compression ang makina mo, siyempre, wala ka ng ibang choice nun, kundi overhaul na talaga. General overhaul yun. Wala ka nang magagawa nun kasi ang loose compression, nasa piston na yun. Marami kasing dahilan ang loose compression. Maaari sa valve, barbula, valve seat, valve, piston, piston ring, bore, lahat. Marami kasing dahilan ng loose compression. So, hindi lang yun. So, ayun mga ka-idol. So, bali, sana may na ibigay ko sa inyo na mas magandang idea kung ano-ano ang mga dapat sine-check kapag nag-hard starting ang isang unit. So, yun sa mga nabanggit ko, napakarami pa po yun. Yun pa lang po ang unang sine-check kapag nag-hard starting ang isang unit. So, bali, napakadami kapag mag-troubleshoot ako ng hard starting. Hindi lang isa. So, bali ito, ang proseso ko ngayon ay kukuha muna ako ng fuel nito para makita ko yung status ng diesel system. Pagkatapos kung anong status na makuha ko dun sa fuel filter nito or status ng diesel niya, contaminated ba or madumi o ano ba na klase, so titingnan ko muna bago ako mag-ano sa lahat. So ngayon, kung anong status nito, kung madumi na, magkakandak ako na yung tinatawag na yung distros style or yung pinagbabawal na technique ng mga mekaniko or sa mga old school yan. Ito, mabisa talaga tong mga ano. Kahit ako ngayon, ginagamit ko to. Kasi tinuro din ito sa akin nung naging master ko. So, bali ito, nakuha ko rin, na-adapt ko rin. So, bali ito, malaki naman din advantage yung tinuro niya sa akin na distros type. So, ayun mga ka-idol, sana meron akong naibigay sa inyo na mas magandang idea kung ano-ano ang magiging dahilan kapag hard starting ang makina. So, yun yung mga ka-idol. So, bali ngayon, mag-step by step ako. Step by step kung ano mga gagawin ko sa makina ito kung bakit nag-hard starting. So, ayun mga ka-idol. Maraming salamat. Ingat kayo palagi. God bless. So, ayun mga ka-idol. So, bali, nakita natin yung pagkaibahan. So, bali, kaya siya nag-hard starting dahil contaminated yung diesel natin. So, malamang ay sira na yung or marumi na yung fuel filter natin. So, bali ito, ang gagawin ko na lang, i-distros ko na lang to. So, bali, hindi na ako gagamit dito sa ano. So, bali ito, kailangan ko lang mapaandar to para masigurado kasi yan sabi ni amo, kailangan niya mapaandar ngayon. So, bali ngayon, chinek ko muna yung status ng filter natin, kung anong status niya doon sa diesel. So, bali, ito ang nakuha natin. So, bali, contaminated. Ang layo-layo sa bagong diesel. So, bali, contaminated na yung diesel natin, saka yung malamang yung air filter nito, fuel filter nito ay marumi na. So, kailangan papalitan. So, bali ito, ang gagawin ko na lang para mapaandar, una-una, hindi na ako gagamit ng filter. So, bali ko, i-direct ako. Pero ito, hindi ito advisable ha. Pero ito, ginagawa ko lang to for in case of emergency lang. Kasi nga, kailangan daw na mo. So, bali ito, i-check ko muna to. Ika-cancel ko muna to. So, bali, ika-cancel ko to. So, hindi na ako gagamit ng pin pump at saka fuel filter. I-direct ako na. Yung tinatawag natin sa Bisaya na distros.
So ayun mga ka-idol, so bali ito ngayon, ang ginawa ko, kinancel ko muna yung limp pump diesel at saka fuel filter. So bali, nagkandak ako ng distro system. Yan, ito yung pinagbabawal na technique. So bali ito hindi naman talaga to advisable, oh. Pero ito kasi nagmamadali itong amo ko, kaya ito kinandak ko muna. So bali ito nagkakaroon din ng cause ito ng pag may leak, and check nyo rin din, sorry kung check nyo rin kung may mga diesel leaking. Kasi pag may diesel leaking dito sa mga portion na to, sa mga tubo na to, yung plunger pipe, pag once na may leaking yan, magkukos din ng hard starting. So bali dapat magkanda kayo, tulad nito. Kaya nagka-cause din ng isa rin ito sa cause kung bakit nag-hard starting, dahil sobrang tigas na ng lang hose nya. Tapos nag-air pocket yung diesel system, nagkaroon ng hangin. Kaya pag may hangin yung diesel system mo, isa din yan sa cause na hard starting. So bali ito mga kamaster, mga idol, so bali kinanda ko lang, or nagkandak lang ako ng distro system para mapa-start lang itong makina ito. Kasi nga gusto malaman ni amo na kung anong bakit daw na ano, kasi na-check din niya wala daw power. So bali titingnan ko rin muna, kaya nga kinancel ko muna yung limp pump at saka fuel filter, kasi ito talaga sigurado papalitin yan, kasi nga dahil so tingnan nyo, contaminated na yung fuel filter natin at saka yung diesel. So ito yung bagong diesel. So ayan, napakalayo, di ba? Parang ihi, tapos ito parang Mountain Dew or parang gasolina. So ayun mga ka-idol, so bali i-start ko lang muna para malaman ko kung okay ba, kung hindi ba busted yung blue plug, kung hindi ba marumi yung yung injector, or hindi ba mayroon ba leak ba, or gaspang na talaga yung plunger ng piston ng injection pump, or pinakamatindi yung loss compression. Tsaka check na rin natin yung mga vacuum. So sa ngayon wala namang diesel leak, or wala din nagkaroon ng cause ng air pocket sa buong system ng diesel. So bali yon, i-check muna natin, kahit buksan ko lang muna, hindi ko muna kabitan ng air cleaner. So ayan mga ka-idol, bali yun. So nagkaroon ng toast ng body crown, mahina yung baterya, tapos yung filter, fuel filter busted or plugging or marumi na, saka yung mga pipe wala na rin. Ayun, ito yung isa yung natandaan ninyo, nagoto yung ignition pump nyo. Pagbuksan nyo itong supply na limp pump pipe, plunger pipe, pagbukas nyo at medyo mamamatay yung makina, ibig sabihin okay yung
bumpa nyo. Bawat isa. Yun ang i-check nyo. So, bali ito, magkakantak na lang ako kasi wala namang kausap-usap. So, bali mag-ano ako ng background, fuel filter, i-change oil ko na rin yung sistema, fuel air cleaner, palitan, saka pipe, saka bagong diesel, saka mag-change oil na rin ako, pati yung fuel filter, palit na lahat para maging maayos yung makina. So ayun na mga idol, so ganito proseso lang sa akin na ano. Pero ito, hindi naman to advisable na gagawin ninyo o gayahin, pero sana may nakuha kayo na idea kung paano, kahit man wala kayong filter, basta magawa lang kayo ng distrust. Ito yung pinagbabawal na technique ng mga mekaniko. Sa mga old school, yun, mga veteran, ito ang ginagawa nila. So yun na, mga tulog natin mga idol. So maraming salamat, ingat kayo palagi. So ngayon mga ka-idol, babalik tayo sa ating topic. So ngayon mga ka-idol, so bali ngayon magde-decide ako na magpalinis ng injector, tapos palit ng blue plug, palitan ng air cleaner, tapos palitan ng fuel filter, palit na rin ng oil filter, tapos mag-adjust ako ng barbula. Pag katapos na maikabit na lahat ng mga naibago na ano. Pagkatapos, ang gagawin ko nito, ang bungee bolt, lalagyan ko na yung strainer. Papalitan ko ng bungee bolt niya yung may strainer. Kasi ito, walang strainer. So, nakita ko, wala. Tapos ngayon, mag-advance ako mag-adjust ako sa injection pump. O hindi, dalawa ang gagawin ko kung mag-adjust ako sa injection pump or adjustan yung delivery drive ng diesel nasa likod. At saka papalitan din yung shut off valve para mas maganda ang laban natin. Kasi tinawag ko nga yung kay amo ngayon mga hapon. So bali ito ay nag-decide siya na gawin na lang daw lahat kung ano ang gagawin. So bali ngayon marami na tayong gagawin. Palit tayo ng air cleaner, adjust tayo ng barbula, palit ng glow plug, injector, ipalinis, tapos fuel filter, mag-change oil na rin tayo, pati yung fuel filter, tapos i-drain lahat yung diesel na contaminated. So ayun lang mga ka-idol ang mga proseso nito, pero ipapakita ko rin sa inyo ng step by step, pero sa part 2 na para mas maganda laban, kasi mahaba-haba itong proseso kung ipapakita ko lahat sa inyo. So bali ito, i-ano ko na lang, babaklasin. Pagkatapos kung makabilihan ako ng mga pisa at mapaayos na mga ikabit, ipapakita ko rin sa inyo na step by step para masubaybayan ninyo kung anong proseso ng gagawin ko rito sa makina sa trouble na hard starting. So ayun lang mga ka-idol, so ingat kayo palagi. God bless.